Happy Angel, your love and surprise ambassadress at patuloy pa rin ang JFS sa pagsusurpresa. At ngayon, dadako naman kami sa Irayang Sulong, Minalaba, Camarines Sur upang sorpresahin ng mag-asawa at isang baby na katatapos lang ng kanilang 14 days quarantine dito sa ating bansa. So ngayon, tara na, kilalanin natin ang ating packages na ibibigay natin sa kanila. Meron tayo ditong dalawang box ng Greenwich Pizza na kanilang pagmemeryendahan naman mamaya. At meron tayong red wine na Carlo Rossi. At syempre meron tayong bubble balloon na may welcome home, Zoren at Rona. At syempre meron tayo ditong baby comfort set. At syempre meron tayong red ribbon cake. At syempre ibibigay natin ang ating fresh flower bouquet. At syempre kung makikita nyo naman, meron tayong team na blue at pink na merong welcome home banner naman dyan. So tara't samahan nyo kami sa Barangay Irayang Sulong, Minalaba, Camarines Sur for our welcome home surprise. And for our social media accounts, you may like our page, JFS Battles in Services, at Instagram and YouTube channel. Makikita nyo yan mamaya na mag-flash sa ating screen. For YouTube channel, click the notification bell and subscribe. And again, I'm Ate Angel. Tara na't pumunta na tayo sa Minalaba, Camarines Sur. Okay guys, so andito na kami sa Irayang Sulong para puntahan yung bahay ng surprise. So medyo ano siya, Balakaw tayo sa Umang. Okay, so kung makikita nyo, eskinita kasi to guys na bahay nung isa-surprise natin. Oh my god. Feeling ko, isa to sa enjoy. Oh! Uma! Uma! Ano yung uma? Uma! Ito na tayo. Ayun, inakatagod tayo. Ayan guys, so nakikita nyo uma. Uma! Uma kayo. Pero enjoy. Napupuntahan natin yung mga lugar na hindi natin napupuntahan kahit malapit lang. Hello po, good afternoon. Ay, andito po si Ma'am Zoren Mayor and Rona Albo. Ay, kayo po yun, ma'am. Ay, bali po, ako po si Angel. Bali po, may delivery po kasi dun sa labas. Nakalagpas ka kami. Bali po, gusto po na namin i-delivery po dun sa labas. Sige po, para makakalaw. Ay, di po. Nakaano man po. Pero, carry man po siguro. Okay lang yan, sir. Okay lang yan. Fresh na fresh. Sakto kang galing ko, di ba? Galing ko maganak, di ba? Ano po nito ah? Nakalagpas pa lang ako. Galing. Hello, ma'am. Ayan, ayan po may Package po kasi dumating sa amin. So, para po makita ko sa ABS-CBN po kasi ito. Charot. Ayan, so ma'am, sir, bali po may surprise po sana kami sa inyo. Pero gusto po namin, kayo na lang po ang mag-open. Bali po, package po yan. Mamaya ko na po sasabihin kung kanino galing. Okay po? Ready na kayo? Ready? Sige. At countdown na po. Kasi kasabay kayo mag-asawang bukas. Bukas kayo. Sige. Ay na? 1, 2, 3. I'm coming home. Ayan, so, ayan sir, atin po sa inyo. Bali po, yan po ay galing po sa inyong kapatid siguro ni sir na si Ma'am Jessica Mayor. Ayan po, so, kukulit ko lang po itong fresh flower natin. Ayan, so ma'am, harap po kayo dito mga marap kayo kay Kuya George, harap po kayo. Ayan, so meron po kayong fresh flower bouquet from JFS Battles in Services. At yun nga po, nabanggit po na may magkakaroon na kayo ng baby. So, meron din po kayong comforter set. At syempre, meron din po kayong red wine. At syempre, meron din po kayong 2 boxes of pizza. At syempre po, bubble balloon na may welcome home, Zoren and Rona. So, sir,
asawa na sugar price from JFS Battles and Services. Nakatatapos lang sa quarantine. Tama po ba? Wow. So, saan po kayo galing? Galing po kayo ng Taytay. So, hindi naman po kayo galing ng ibang bansa? Hindi man po. Okay, ma'am. So, since hindi po kasi kami nabigyan ng message ni Ma'am Jessica, pwede po ba kayo na lang magbigay ng message? Kasi, syempre, parang effort na effort. Mahal na mahal kayo ni Ma'am Jessica. May pa-welcome Paired po. successfully. May pa-welcome na. May successfully. Nakasukat na yung speaker na. Ayan, so, ma'am, ano po gusto niyo sabihin? Si ma'am muna. Ano po gusto niyo sabihin, ma'am? Magkakonsyaba ba kayo? Magkakonsyaba pala eh. Naiinis ako, gigigil ako eh. Eto, sir, ano po gusto niyo sabihin? Salamat po tayo sa tugang ko. Ayun lang. Ayan, sir, so may belated birthday, di ba? Sila ba yung nag-birthday pa lang? Wow! So, sir, eto sir, na-cake na to. Iba-blow natin since belated birthday mo naman. So, may belated happy birthday tayo dyan. So, ayan, so everyone, may belated birthday pa lang ang ating isa naman ditong surprise na si Sir Zoran Mayor. So, kakantahan natin siya kahit walang candle eh. Walang candle yung cake. So, sige, kantahan natin si Sir. Wait lang, pupos lang natin yung coke ko. Ayan. So, kantahan natin si Sir. Sabay-sabay tayo. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. So, sir, kunwari, blow mo na lang. Charot. So, sir, ano po ba gusto niyo pang sabihin? Pero dun sa salamat na pa po. Salamat po sa inyo, boss, na nag-surprise. Salamat na maray sa tugang. Ayun! Again, ladies and gentlemen, our lovely wife and husband nakauuwi lang galing quarantine from Tondo at Taytay, Manila. Thank you so much. Again, I am Ate Angel from Love and Surprise Ambassadors JFS Battles and Services. We don't just create but we captivate. Mag-hi naman po kayo. Bye-bye!